Kusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon. Sa giraray kami po minapaabot na naman in pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabay dyan ang samuyang paglaom na yaon na po kita sa maray na sitwasyon na karalampasanta naman ang sa tuyang mga kadipisilan igwa na ning maray na resulta sumaghapon niya tong pagpagal, pagtrabaho, paghinguha, pagdiskarte, pagsakripisyo sinibapa sa paagikan sa tuyang padago sa panarig sa mahal na kagurangnan ni Jesucristo. Kumasto po lamang ang sa indong pinagsisibut-sibutan dyan. Mantang kamo dyan prepara na gayod, naghanda na kan pamanggihan. Day kalingaw ang taod-taod, alas 5:15 ang hapon, Our Mother of Perpetual Help Novena, madadangog po yan digdi sa DCGB. Sabayan man po nindo kami, digdi na sa programang Bicol Target, sagkod alas 5 din pagkahapon. May mga istorya kita, lokal, national, international. Katuwang ang Mega Force Patrol. Sa Master Control Tata Dems Flora, Newsroom yaon dyan si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Angloriani, Jimos Barrios. Sa Supervision ni News Director Mardila, si Surumada nindan mga istorya lokal, national, international. Nadadagog din do kung may news break as in major newscast digdi po sa DCGB. And nababasa po dyan sa samuyang social media platform sa DCGB News Online. May broadcast man kita worldwide. Kung nadadangog kita sa radyo, nahihiling kita worldwide sa DCGB News Online, sa Facebook, and sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ang kasabay ta dyan, si Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon. Igitabi, dahil na kita magparahalo, standby muna all units, not unless na flash report yan, o kaya very urgent na interview ta, makakahuro niya tuungon yan, ang medical director, the chief, no less than the chief, kana Bicol Regional Hospital and Medical Center, si Doc Eric Raburar, dahilan ta dakul ang mga nagpapaharapot sa satuya, kan bagong fasilidad na yan dyan na pinag-inauguraran, particularmente ining stroke unit. Nasa linya na po ang ating butihing at napakasipag accommodating na medical director, the chief himself, Doc Eric Raburar. Doc Eric, magandang hapon po and welcome sa DCGB. Salamat po sa oras. Magandang hapon po, Sir Pio, at dun sa ating mga tagapakinig po. Magandang hapon po sa inyong lahat po. Ay opo. Doc Eric, ang dami pong nagtatanong sa amin query matapos na ma-inaugurate na stroke unit. Ano po ang capability ng unit na yan, including yung medical personnels na andyan po magkikater ng serbisyo? Go ahead po. Opo, tama po kayo, yung may bago tayong acute stroke unit po. Ito po ay para dun sa ating mga pasyenteng na stroke po. Kumbaga po, hinanda natin ang ating ospital at isang facility. So, fast lane, yun po ang magkakaroon dyan. Oho. Kasi po, nakita namin na napakataas ng mortality ng mga nai-stroke sa atin sa Bicol Region. Oho. Base sa pag-aaral. Doc Eric, medyo lububog po yung signal mo, Doc Eric. Unang dalawa ay guess, taga Region 1 po at Davao. Oho. Yung mga yun ay medyo financially, medyo maayos din sa kanilang economics. Oho. Pero pagdating mo sa atin, tayo ay pangatlo,
alam naman natin ang challenges sa mga Bicolano pagdating sa mga finances. Kaya napag-isipan namin at sabi namin kailangan i-address ito, kailangan makatulong at alam nating mararamdaman ng ating mga kababayan kung i-concentrate natin ito na meron tayong facility na handang tumanggap ng mga na-stroke na pasyente para yung tsansa ng kanilang bumaba yung mortality ng ating na-stroke po na pasyente. Yun po yung pinaka-target natin dito sa pasilidad na ito po. Opo. Doc Eric, yan po bang stroke unit facility natin yan? Acute stroke unit facility. Comparable po ba sa mga the best na hospitals naman sa Metro Manila? Ay, opo. Comparable po yung ating facilities. Yun po yung pinaghandaan at ginastusan po talaga namin. Para kumbaga, ang target natin is kung ang pribadong ospital o mga government hospital sa Metro Manila, kung ano yung capability nila, hindi lang sa equipment, kundi sa mga tao, mga espesyalista, ay meron din dapat tayo. Yun po yung ina-assure namin sa inyo na dito pa lang sa atin, kaya na pong i-address yan. Yun po pinaka-target natin. Ay, opo. Ano po yung kanina kasi medyo lumubog yung signal mo, Doc Eric, pardon. Ano yung pinaka-driving factor why pinagsikapan natin na magkaroon ng ganyang state-of-the-art na capable na stroke unit natin? Kasi nga po, ang pinaka-driving force namin is unang-una, napakaraming namamatay na mga stroke patients sa Bicol region. Biruin mo, pangatlo tayo. Tapos po, alam naman natin yung burden sa ating mga kababayang Bicolano pag may pasyente tayong na stroke. Alam niyo po yan na alam natin yung mga nararamdaman natin, nakita natin sa ating mga kapitbahay, nakita naman natin mga, alagay ko hindi na bago sa atin yung ano ba ang nangyayari sa pasyente na na-stroke, either namatayan or imbaldado, bedridden, yung bigat po na matatanggal natin sana. Kunyari yung medyo, kung naagapan natin, hindi siya yung weakness niya, napapakinabangan siya, mare-reverse pa natin yun. Yun po yung tinarget po namin, Sir Pio, kaya napag-isipan talaga namin na kailangan itatag ito dito sa ating, kung hindi man sa buong Bicol region, magsimula na tayo. Sabi ko, magsimula na tayo, at least the other would follow. Pero kung hindi man sila makasunod, dapat meron tayo dito. Yun po yung talagang pinag-isipan po namin at pinagtuunan namin. Opo. So both the facilities, yung mga equipments, machineries dyan, and yung personnels are as equal as capable po, Doc Eric? Yes sir, opo. Tama po kayo. Katulad nga po niyan, kunyari po, na automatiko ang facility natin Kumbaga nakahanda ang ating CT scan, nakahanda ang ating gamot, nakahanda ang ating espesyalista para tugunan. Kasi sabi ko nga po, ang pinaka-critical dito, may 4 na oras tayong maitakbo nyo sa amin ng ospital, ang pasyenteng na stroke. May senyales na stroke. May 4 na oras po kayo bago namin golden period ang tinatawag namin doon. Dapat maitakbo nyo sila sa amin para yung chance na ma-reverse natin yung tiwi, ma-reverse natin yung manifestations, yung epekto sa katawan ng pagkakastroke, ay malaking bagay na ma-reverse natin yon. Within that 4 hours po, And with this facility po, and with this mga specialista po, dedicated sila, nag-ano sila na, dapat ba na andito kayo 24/7, available kayo. Nag-pledge naman po sila at talagang nangako sila na hindi, tutugunan namin yan. Yun po yung magandang nangyari po rito. Yun po yung ipinapangako po din namin. At sana po sa mga susunod na taon yung statistics natin is mapababa natin yan. Mapababa natin yung resulta. Gumanda sana resulta po. Yun po target natin. Opo. Dok, ganito kung yan po talagang capable na medically, technically, and yung personnels natin dyan,
Hindi ba nakakatakot kaming mga ordinaryong tao, hindi naman namin hinihingi, baka may stroke, wala kaming capability to pay. Pwede ba dyan na i-apply yung zero balance billing? Yes, sir. Actually po, naka-zero balance billing po tayo. Ayun po yung isa sa mga tinugunan po namin, being a government Department of Health Hospital. Ay bago kami nag-isip niyan, ang unang talagang inisip namin, dapat libre ito. Dapat walang burden sa ating mga kababayan. Tutuloy ba tayo? Nag-isip-isip kami, nagkwenta kami. Medyo mahirap nga, pero sustainable ba? Kaya ba natin? Dapat kasi kayanin natin, kaya tinuloy namin ito. Medyo challenging ko. Tama po kayo, medyo challenging. Kasi yung funding niyan, pero dapat masustain. Pero diniretso pa rin ho namin. Sige, diretso kasi naandun po yung pangangailangan aanhin mo yung, gastos, mas magastos kung magiging burden sa family, lalong-lalo na kung namatay pa. Burden po yan kasi, kunyari, breadwinner sa isang pamilya yan, pangit ang kahinatnan, hindi mas lalong magastos po yan. Hindi lamang sa pamilya, kundi sa gobyerno na yun po yung inisip namin, kaya talagang sabi namin, kailangan natin to kasi number 3 tayo, kailangan natin tong hindi dapat to hindi binibigyan ng pansin, dapat sagutin natin po. Alam namin na gastos ang iniisip, so ang sinasabi namin, hindi, dapat i-maintain natin walang bayad yan. Ever since naman po tayo, lahat po ng mga natin ay pinipilit nating ilibre lahat. At Yun. natugunan po nung zero balance billingan ng ating Pangulo na i-zero balance billing yan. Yun po yung talagang iniin namin. Opo. Napakaganda, Doc Eric, huwag matakot, huwag madalawang isip. Kaming common tao, hindi naman hinihingi, ma-stroke andyan, within the golden hour, yung 4 na oras, kung may signs ang stroke, punta sa Bicol Regional Hospital Medical Center, huwag mag-isip ng babayarin. Libre, Yes. kaya dad dyan. Tama po, Sir Pio, tama po kayo dyan. Opo, Naku. huwag po kayong mag-isip kasi ng gastusin dyan. Punta lang po dito. Maiba nga po pala ko, sabi ko nga, Sir Pio, ay yung pasilidad natin ay ready. Pero, kumbaga sa 3 parte, kung maiisip nyo, Then, naputol. Doc Eric, sandali. Mag-redial po ako. Yung tawag ko po yung naputol na sa call, Doc Eric, ako po yung naputol. Go ahead po. Ako yung naputol. Go ahead po. ang katluhan challenges kasi ang una dapat ma-recognize na eto si Tiyo, nag-i-stroke ito. Di syempre sa barangay level dapat yung mga barangay health worker natin o yung mga kasama natin sa bahay medyo nakitang bakit ka tiwi? Ganun po. So dapat aware sila, baka Tiyo ikay nag-i-stroke. So yun na po. Dapat malaman niya na may 4 na oras lang bago kita maitakbo dapat sa BR. So, ang problema niya po, ang pangalawang challenge, transport. Paano kung taga-Hubilyar yan? Ikabaga. Alam niyang, may 4 na oras lang si Tiyo, nagtiwi. So, dapat maitakbo ko. Yun po yung transport para maidala sa amin. Yung pangatlo pong challenge, eto na yung sa amin. Pag nadala niya na rito sa amin, yun na yung sinasagot namin. Lahat ng pasilidad namin, equipment, titingnan si Tiyo, bibigyan ng gamot, at kung kailangan may intervention, gagawin kagad yan. Yun po yung hinanda namin. Pero sabi ko nga po, kailangan natin ang may 2 pa tayong challenge. Early recognition sa baba, kaya magkakandak tayo ng training sa ating mga barangay health worker, saan man sila naandun. And of course, kailangan natin kausapin yung mga mayor, yung mga local chief executive, para to make yung access po sa transport para maitakbo kagad sa amin. Yun po yung kasi we cannot do it alone po. Kasi yung facility natin sa ospital naandyan, pero yung pagdala sa amin, pag-recognize sa baba, are equally important po. Di po baga? Opo. Yun na nga po, Doc Eric, papunta na yung usapan natin doon. Paano ma-determine ng mga nasa barangay na
baka na-stroke na and Opo. may mga factors na although ready yung capability natin dyan, Opo. state of the art sa hospital, pero yung intervening factor bago makaabot dyan, hindi Tama masunod. po kayo, Sir Tio. Opo. Tama po kayo. Kaya yun po yung hindi lang po natatapos dito sa naggawa kami ng facility. Mhm. Yung pakikipag-usap natin na pagte-training natin sa mga tao, sa mga barangay health worker, dapat kasama yon sa aming trabaho at tutulong kami sa pag-establish nun. And of course, with the local chief executive, yung transport nila, dapat maki-establish din kami. Mhm. Makiayos din kami diyan, tutulungan din namin sila para ho talagang tuloy-tuloy ang ating pag-manage within that 4 hours po. Yun. Alam niyo po ba, dun sa may ibang lugar diyan, tricycle driver, I heard sa Davao po ata, tricycle driver, naturuan nila na yung pag-recognize. Pag na-recognize na automatic, tinatakbo na nila dun sa ospital. Oho. Kaya ho, yun yung kailangan naming establish po. Sabi ko nga po, for this to be successful, dapat po tulungan tayo. Ganyan po yan. So may training po tayo sa ating mga barangay health worker at sa mga kasama ko natin sa baba. And of course, dapat mag-training din natin, ma-establish natin yung transport. And of course, eto na yung sa huli sa amin, yung pangatlong parte ho. Sagot na namin yun. Basta madala nyo ng 4 hours dito, yun po yung pinaka, Yun. Okay. po. Okay. Now, Yun po yan. medically, ano ang mga signs na dapat malaman namin na ang isang tao ay parang na-stroke na? Opo, meron po tayong tinatawag na acronym na BEFAST, BPAS. BPAS. Yan po yung ibababa namin training sa baba. Kung saan mo ang letter B, yung balanse. Pag nawala ng balanse bigla ang isang tao, mag-entertain ka na stroke yan. Yung letter E po sa BPAS, yung mata, biglang nang dilim, bigla siyang nabulag. Naku, kailangan niya nang itakbo kagad dyan. Yung pangatlo po, yung mukha, yung sa BFAS, yung face. Yung alam na alam natin, yung natitiwi. Di ba ga? Uh-huh. Si Tiyo, natiwi. Kasama ko yan sa acronym ng BFAS. Pag natiwi siya, ay, wag na kayong itakbo niya na kagad sa amin. Wag na tayo, magpasantigwar tayo, medyo, natiwi ko kaya, ay, magpahinga ka lang, mawawala yan. Wag go. May 4 na oras kayo, itakbo niyo na sa amin. Yan po yan, no? Tapos yung arm po ng BFAS, yung A po doon, is yung arm. Alam niyo yung typical na nakikita natin na stroke na pasyente, di po baga, yung kaliwang parte, mahina, o kaya lumilit because of that. Yun po, pag nagkaroon ng sintomas na gano'n na nangihina ang kaliwang kamay ko o kaliwang paa ko, itakbo nyo na kagad. Kasi kaya pa natin i-reverse yan. Iyan. Pag naitakbo nyo ng 4 hours sa amin. I-reverse natin yan. Ayan yung medyo nakikita nyo, kilalang-kilala yan sa ating mga barangay at mga kasama natin, di ba? Yeah. Yun po yan. Opo. Tapos yung biglang nabubulol. Oho. Yung sa BFAS po, yung letter S dyan, yung nabulol, biglang nabulol. Oho. Itakbo niya na. Takbo. O kaya, hindi kayo naiintindihan. Kunyari, may kasama kayong alam yung high blood, bigla kayong, hindi, ano sinasabi mo? Hindi naiintindihan yung sinasabi mo, o kaya yung sinasabi niya hindi naiintindihan, ay malamang sa malamang, ito ay na-stroke. Siguro na, itakbo niya na sa amin. Parang ganun po yan. Kasi nakahanda dyan yung laboratoria namin, yung CT scan doon, isi-CT scan namin yan, titignan kagad namin yan, examine namin. Kung kailangan bigyan ng gamot na pampatunaw nung nag-clot, kung clot yan, 4 hours po, within that 4 hours. Yun po yung target namin. Opo. Okay. At dun sa letter T po yung time, yung sinasabi ko, may 4 na oras kayo para maibigay namin yung gamot at madala nyo rito. Within that 4 hours po, yun po yung importante lang. Okay. Opo. So the point is, andyan yung medical facility na first class, andyan kayang-kaya, basta ma-observe yung golden hour na 4 na oras, maidala yan dyan. And yung mga factors naman na iba, makomply yun. And pag nakaabot yan dyan, kayang-kaya nang i-reverse yan ng DRHMC.
may fast lane na po baga. Parang hindi na kinakailangan. Kasi may mga train po tayo rito na pag nakita, yung kagad, ay, dito na po kayo. Wala nang question yan. Dito na po kayo pupunta. Yun. Automatic na yung daanan po at proseso niyan. O yung CT scan natin, talagang may dedicated tayo ang fast lane for that. Kaya talagang mabilisan yan. Kasi nga inahabol yung 4 oras. Opo. So, wag matakot yung mga kaparyente na may babayaran. Zero billing yan. Ano po? Opo, wag po kayong ang DRHMC po, ang DOH po, at ang gobyerno po ay naandito para tugunan yan kasi challenging yan. Pero wag po kayong maglala. That's the least of your concern po. Dapat pumunta na lang po muna kayo rito at i-address po natin yan. Huwag po kayong mag-isip sa gastusin at sagot po namin yan. Opo. So, Doc Eric, kung may mga gusto ka pang idagdag and maiba tayo, kumusta yung mga tinatakbo dyan ng mga nakalanghap ng abo, ng bulkan ba yun? Tumataas ba or wala na po ba? So far naman po, hindi. Dumadami yung pasyente natin sa emergency room. Pagpasensyahan nyo na, at talagang nagtatambak po, siguro talagang sa init, sinamaan pa netong, alam nyo na, yung sitwasyon natin sa mayon. Talagang ang daming pasyente natin sa emergency room. We're trying to address it po. So far naman, sige lang po, naandito lang po kami at we're trying to address you po. Yun nga lang po, pagpasensya nyo na talagang at naintindihan naman namin na kung kailangan yung pumunta sa amin, sige po, punta po kayo. Yun nga lang po, medyo marami po talaga. Pero wag ko kayo mag-alala, may tumitingin naman sa kanila kung sino yung priority. Hindi po baga. Doon sa 5 araw nang nilalagnat, doon sa nagkukumbulsyon na. Siyempre, unahin natin nagkukumbulsyon na. Emergency room po. Okay. Wag ko kayo mag-alala na andito lang po talaga kami at sabi ko nga, lahat ng specialista natin is na andito na sa BRHMC para tugunan po at ma-address po yung ating kailangang tugunan sa ating mga pasyente at kababayan po. Opo, Doc Eric, isa na lang po. Ano yung volume ng mga cases na andyan sa ER na nakakakuan natin, na-accommodate natin ngayon dyan na madami? Ang madami po ngayon, yung nag-high blood po. Meron din tayong pulmonary, yung respiratory po, nag-asthma. Pero so far po, ang dito sa atin yung mga nag-high blood po sa atin. Yun yung ina-address natin. Ngayon, wala naman tayong masyadong infectious, pero yun po, kaya doon po, ang kagandahan nun, naandyan yung stroke natin, yun yung iniiwasan, mas stroke. By the way nga po pala, mawalang galang na, hindi ho komot, pag sinabi natin stroke, ay kay tatay, kay lolo lang yan, hindi po. Ang pinakabata namin, 28 anyos. 28 years old? Oo. Naku. Kaya ho, yung mga bagets natin, bagets pa bata, millennial natin. Makinig na po kayo, hindi na ho sa mga tito-tita, lolo-lola lang natin ng stroke po. May lumalabas kasi, hinihintay namin yung resulta ng pag-aaral na early ang mga na-stroke natin po. Kaya medyo kung nakikinig sila, hindi ho pang matanda lang ang stroke po dito sa atin. Doon po kaya nga kami nag-isip na 28, 22. Kailangan na natin establish ito kasi pabata ng pabata yung nai-stroke natin. Oo, biruin mo kung napapakinabangan sana sila at nare-reverse yung nai-stroke, biruin mo. Imagine 28 anyos tapos bedridden because of stroke. Nako. So what could be the possible reason, Doc, medically? What could be the possible reason? Pabata ng pabata? Meron, tinitingnan ho namin yung pag-aaral, yung mga malaki ang naging epekto talaga ng COVID sa atin Pero hinihintay ko yung resulta ng pag-aaral na yung mga na-COVID natin noon, kahit hindi yung mild lang, lumalabas na, significant na yung mga bata na na-COVID noon, prone to strokes. Ano ba to? Parang ano ba itong lumalabas na isa pong factor yon. And of course, syempre, lives. Hello, Doc. Naputol yung signal. Hello, Doc.
Hello, go ahead, Doc. Okay na po. Sorry po, opo. Oho. Yung sabi ko, yung lifestyle, Naputol na ano. Yung lifestyle is isa sa saro pa sa mga possible causes pabata ng pabata. Lifestyle, pwedeng lifestyle Doc Pwedeng opo, lifestyle. lifestyle po. Sir Oo. Pio, lifestyle po ang isa sa mga factor. And also, yung hereditary, familial, Mhm. yun po, isang factor. Kung ang mga uso na ngayon talaga, yung lahing, high blood ba kayo? Di high blood, po. Yun po yun. Yun yung mga factor po ngayon na tinitingnan namin Kaya yun na alarming din na bumabata yung ating mga nai-stroke. Ayun, opo. Ayun. Sige po, Doc Eric, napakaraming salamat po and mabuhay po kayo dyan sa BRHMC. Sir Pio, salamat din po at sa pagpapabigay impormasyon at ano yung mensahe natin sa ating mga kababayan na naandito po kami, naandito kayo, tumutulong para matugunan yung pangailangan ng ating mga kababayan. At ito hong acute stroke unit namin kung ano po ang trabaho nito at paano ito makakatulong sa ating mga kababayan. Salamat po sa pagpapaunlak sa amin to give information on this. Salamat, Sir Pio. Thank you so much mga tugang, si Doc Eric Laborar, the Chief himself, Medical Director po ng Bicol Regional Hospital and Medical Center. So yan po tabi data man pinagahagad pero kaito baga tatanem sa stroke makakante kung ma-stroke problemang dakula yan ngunyan tabi uyan dyan igoning medical facility at par with itong sa mga the best na hospital sa Metro Manila plus yung personnels in the capable. Kaya lang yaon sa pasilidad kay puhan lang na maidara within that golden period 4 hours kung yaon man sa pasilidad pero napabayaan man bagpuon ka sumahiling sa simptomas ay nako dai na marireverse yan halang kao na posibilidad. Pero pag within that 4 hour golden hour period na idara dyan, kayang ma-reverse So thanks God, igora kan mga araw kan tatanim dati dahil mga araw kan di sa satuya. Dahil tamang pinagagad na may ma-stroke kundi yan, mas maray na igon mga araw kan na naibubugtak na. And saro pa, dahil di tatibad kung sumaka-stroke pa, pag abot yan, subabayadan. Zero balance billing ang BRTTH. Kasabay na yan na modernong pasilidad na yan kan acute stroke unit sa BRHMC. Tatanems, anong advice? Inabot kaya kita ni nahanap buhay Karen, Joshua, and Chief Jimmy compadre, medyo inabot kan sa tuyang pagta-time check mo hanap buhay yan, nakabuelo kita. Oras Pilipinas, alas 4:33. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ahoy! Kidney care time! Ako si Alan, taga Negros, 50 years old. Dati, hindi ko talaga napansin na may problema na pala ako sa kidney. Madalas akong umiihi kahit gabi. Minsan naman namamaga ang mga paa ko at palagi akong nakakaramdam ng pagod. Talagang nag-alala ako sa kalagayan ko. Buti na lang, may nagrekomenda sa akin ng kidney care. Sinubukan ko itong inumin araw-araw. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin ko talaga ang malaking pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko, wala na yung pamamaga, at mas masigla na ulit ang katawan ko. Salamat talaga sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Anom na dekadang nang nagsisilbi min may pagmakulog asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo, Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magine. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Bicol Target Pio Fernandez. Yan, may clearance sa kita dyan sa tech kay Tatanems. Idiretso tanaan bolos kan informasyones sa luwas. Kumusta sa indang linya Tatanems? Very good. Nasa linya muna si Joshua Bino sa iyang informasyon. DZGB On the Spot Report. I-connectar ta. Joshua, maray na hapon. Go ahead na. Yes, maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. So dagdag niya tong bareta matapos ang nangyaring lava collapse, pyroclastic density current o kaya uson, kasubagong udto, hali sa Bulkan Mayon, 5 mga barangay tabi Sir Pio ang naka-eksperyensya nin maluya man sa ng ashfall digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Ini Sir Pio ang kinumpirmar niya na pagkahapon sa pakipaghuro niya to kay Engineer Bin Dineros, ang Pamayokan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office
o kaya MDRRMO sa munisipyo kan Daraga. Ang mga barangay na ini, Sir Pio, itong sa mga barangay dyan sa Mayon Unit, particular na sa barangay Banyadero, barangay Matnog, igwaman kinakaabot na asphalt sa Alcala, Kilikaw, asin barangay Miisi. Kung kaya sigon, Sir Pio, sa sa abiso ni Engineer Binderos, pega papatanidan man ang mga Daragenyos, lalong-lalo na dyan sa naon ng pita ng mga barangay, na pirming magpasiguro nin face mask tangani ng dai makasinghot nin mga seradit na particles kay ning abo tabi Serpio na hali sa Bulkan Mayon. So far, iyan man sa nang 5 ang igwanin reported asphalt, pero susog sa kunyan Taramon ni Engineer Binderos, light asphalt man sa nagtabi Serpio dito nun man sana, and arayoon man sa kumbaga peligro, pero na abiso magin rikmat man giraray, and pasiguro permi ang mga face mask, lalong-lalo naman kung malawas nin harong. Roger to that. Sige. Yan tabi Serpio ang dagdag niya tong impormasyon hali sa lawas. Josh Pabino, PCGB. Salamat tabik Joshua sa dagdag na informasyon halid dyan sa luwas. Nag-ring po ang linya ni APSEMO Chief Sir Bobby Cristobal. Sir Bobby, maray na hapon tabi, si Pio po. Good afternoon. Opo. Good afternoon, Pio. Maray na hapon po. Opo, can I put you on air tabi, Sir Bobby? Ay, sige po. Sige po. Okay, mga tugang si Sir Bobby Cristobal, Chief kan Albay Public Safety Emergency Management Office. Sir Bobby, good afternoon. Salamat sa oras tabi. We're on air na sa DCGB tabi. Yes, maray na hapon, Pio. Asin sa gabos na listeners, maray na hapon po. Opo. It seems na ang trend ngunyan, Sir Bobby, is apwera kay itong supiga para antabayan ng tang pagputok. So sa itaas baga, Strombol yan. Ang trend ng ngunyan, pagpara collapse na kan mga natambak dyan na volcanic material lava sa taludtod. flow and lava dome. Yes po. So what would be our advice na sa publiko tag ngunyan, Ligaspi and Daraganaan na tinamaan? Yes, ini na nga ni siguro Pio ang magiging sitwasyon ta hanggat dai na totally nawawara ining sa tuyang alert level kasi nagkakalma si Bulkan na Mayon. Ining mga PDCs o pyroclastic density currents, ini ang sa tuyang dapat bantayan. And ang threat na dara kay ni bako lang ashfall kundi pati ang lahar, lalo na pag nagpuon na ang tag-uran, Pio. So, ini po ang dapat bantayan ta ining mga masunod na aldaw asin bulan sagkod matapos ining pag-aalboroto ni Bulkan na Mayon. Ay, oho. So, kumusta ang sa tuya dyan na logistics sa APSEMO tabi para sa araw ka na sitwasyon? Yes, this afternoon pakatapos nga ni kay itong PDC again around 11:22 AM. Tulos kita nagpadaranin mga diit na asistensya, araw lamang kang mask, goggles, lalo-lalo na duman sa mga bagong barangays, bagong lugar na naka-experiensya ni ashfall. Arog na lamang po kang Santo Domingo asin Legazpi City. Ramtaman kang nakaaging May 2 days hinda naka-experience ka ini. Kaya lang kasubago po paano Suparos nagkambyada pasiring digdi sa east, southeast. So tinamaan po ki light ashfall. So banwaan kan Santo Domingo asin syudad ni Legazpi. May magkakapirang barangays po. So yun na talagang babantayan yung trend na yung pagrampahog kan mga volcanic materials bako na itong so apwera itong sa pagputok. Yes po. Ito talaga ang sa mga data talaga piprita na day magdagos talaga makusog na eruption. But still we have to be vigilant and bantayan ining mga arog kay ining PDCs. Ini naandara kay ini so threat kang ashfall asin kang lahar, Pio. Iyo bata mahaloy-haloy tayaw niyan dyan steady yan dyan na mga nakatambak na yan magpaparahiro yes po, yan. Maski nga ni matsabihon ta ng kumalma na si Mayon,
should may volcanic deposits ka ini, mawawalat na threat ini. Data ini totally mahahali. That's the point, ano tabi. O di sige tabi, kung nigo ka mong abiso, Sir Bobby, giraray sa publiko, go ahead. Yes, yaonan sa tuyang pagirumdum manggiraray na mag-iringat ang gabos, lalo-lalo na garo napapadalas sa tuyang PDCs o pyroclastic density currents, and lalo-lalo na so paglalaog duman sa 6 km permanent danger zone, iwasan ta po talagang na kasubago may mga na apprehenda naman kita or na remind na sita duman sa laog na gusto laog within the 6 km permanent danger zone PO. So padagosan sa tuyang pagirumdom, padagosan sa tuyang pakikitabangan sa mga LDRRMOs tanganing lalo tang closely monitor ang sitwasyon sa Lambang Banwaan PO. So mag-iringat po ang gabos permi, and kung wala man importanteng gigibon, stay indoors and always put on and always wear your mask po. Salamat tabi, Sir Bobby, babuhay po kamo dyan. Thank you PO, maray na hapon po sa Indo. God bless. Thank you so much. God bless. Mga tugang, si APSEMO Chief Sir Bobby Cristobal, pinag-apudan tama nungod sa sitwasyon na yan di sa tuyang palibot. Si Karen nasa linya. Karen, thanks for waiting. Go ahead man and good afternoon. Yes, thank you Tabi Sir Pio. Kawaraning formal na koordinasyon ang pinagtutulong rason kung nasa naging talamas ang bukis sa mga munisipyo sa probinsya kan Albay ay bungkan pag-operar na kutaanakan Lucky Gem Ventures bilang bagong small town lottery sa probinsya. Iyan Sir Pio ang pinakamainit na ralampasuhan na nangyari sa ginibong pagdangog sa komitiba mapadapit sa legal-legal gan Lucky Gem sa pag-operar kay ni bilang STL matapos ay pahayag ni Legal Officer Attorney Edwin Ingay kan Lucky Gem na ang paramientas na pagpundukan operasyon ninda kan Petsa 7 dahil sa mga bukit. Yan ang sinasabi. Oy, bakong iyon na supigit sabi ko, abangan mo ang bukis. Kaya nang mabukag. Oh, Yeah, sige. Di kinonfirmar kan Lucky Gem na igwang bukis kahit pinunduninda. Yes, Sir Pio. Sige. Kung kaya, mira lang paso inikan magkapilang mga konsyal sa munisipyo na mga namamayuman kan Committee on Games and Amusement sa mga sanggunian bayan sa pagsabing kung nakipag-coordinar sa nanintultul ang Lucky Gem sa mga LGU sa pag-establish sa haindang operasyon, naagapan kuta na ang mga siring kaining bukis, asin may nagpapadagos kuta na nanigal, asin tultul na patayaan, tagpod sa mga oras na ini. Mantang sinabi man ni Board Member Das Maranilla, bilang chairman kan nasabing komitiba sa Sound sa provinsyal, na dapat kung mapuron ining operasyon sa sarong lokalidad, ako sa gobernador o mayor ang tigpapaisihan, kundi na ang mga sanggunian bayan, tangani na baralan si ang mga bagay-bagay between mayor o vice mayor, apera kan Sir Pio, makatabang pang magtauning tamang aksyon ang mga sanggunian bayan asin mga autoridad, tangaling madakop ining nagbuborokis. Tarong pa Sir Pio, kung nagkakaigwa naman si isyong STL, day nabakasol ang mga nasa legislasyon. Alagad susod man Sir Pio sa payag man kan law enforcement, partikularmente ang mga taga-NBI asin CIDG, dangan mairo ang mga ini sa pagdarakop-dakop kan mga bukis. Kung may report sa Inga, ang Chief of Police kan sarong munisipyo, na kung babalikan ka bagatabi Sir Pio, paano magkaibaki-report? Nga ni formal na koordinasyon ang bagong STL sa majority kan mga munisipyo sa probinsya sa day masabutan na rason. Nako, yun na sinasabi. O di, anong nangyari? Daing bukis mo niyan, ta siyempre daing STL. O di, no arin da ma-resume ang STL, and pag nag-resume, anong asigurasyon na daing na magkaigwaning sindikatong bukis? Ini ang another one patabi Sir Pio, da isin da pwede mag-operate. Tagpod na pala Sir Pio, day 100% na nasusunod kayo ni ang internal rules and regulations ng PCSO, partikularmente itong pagkakaigo si identification kan sa indang mga sales agent. Gustong sabihin tabi Sir Pio, sabi ni Board Member Marinilla, susub sa napagkasundoan ng daduman, day kamo pwede mag-operate. Tagpod na ang sa indang mga sales agent,
day mga uniforme asin ID. Mhm. Yan. Ang natabi dyan sa Tio, na sinabi kan Lucky Gem, makikipag-coordinate na sindatuloy sa mga munisipyo tangani na makapag-resume naman unsigned ang operasyon. Iyo. At ang sinabi man kan NBI, kan Police Provincial Office, asin kan mga taga-CIDG, na nararapat sana na makipag-coordinate ini, tangani man na naado kaninda, iyan namang issue kan bukis. Niyo ta sindikatong plus yan pigigisa kita sa sadiring mantika. Igwaning bukis ang pigbabasaran so resulta kan STL na legal pero ang pataya bale man naglalaog duman sa STL naglalaog duman sa bukis. So apektado man so kwan. So remittance man kan STL. Naunambitan diyan so porsyentohan so barangaan. Tay go yan ning barangaan na legal Naunabihan diyan sa hururon. Day patabi sa Tio, day pa iyan tinatulabitan. Na kasigurasyon ko, babalik pa ining Lucky Gem para sa pag-operate ninda. Bago sinda mag-operate naman, pag napulido na ninda ito, mabalik sinda sa Tio sa committee hearing, tangani naman magpaliwanag. Actually, Sir Tio, tama itong sinarami ko sa bago. Sabi ni Board Member Maronilla, kung ano pati ngayaan tama sa Lucky Gem, iyo ang tama sa bukis. Kaya wala man ang mga tao sa Lucky Gem ito. Kaya sa Lucky Gem, dahil ngayang income, wala na natutuwa dahil bako man sa inda ito. May nag-income na sindikato. Yan, okay. Ngunyan, igo paano yan ng certain percentage, yaon yan dyan sa internal rules kang PCSO and it's legal piraan sa probinsya, sa Albay Police Provincial Office, sa mga municipal police stations, igo iyan, yaon yan dyan. Tanganing dainan ng mga illegal, may nagbubukis pa. Bakong pinundungo na. No rin na sila ma-operate, dahil pa. Dahil pa sa Tio, sa kung yan, dahil pang specific date, kung rin marisyum iyan, SPL na yan. Sige. Di hearing, natapos ako mabiril tampa? Mabulta pa yan sa Tio, kay puwan panindang magpaliwanag kayan, kung 100% na nindang, na kumpleto to IRR ninda sa PCSO na dapat ngayon may uniform, Buda ID, ang mga sales agent. Roger, kopya. Yan ang report, Karen Ana Disbililis. Thank you so much, Karen. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa pagsubaybay sa sangguniang panlalawigan, paghampang kaining mga taga Lucky Gem na iyuan mapadalagan kang STL digdi sa Albay, kaya lang subukis, iyo na sunakangan na. DGB. Ay, ansa ko yung kumpadre si Chief Jimmy dyan sa 3rd District. Kumusta ang linya, Tatanems, ni Pading Jim, ni Chief Jim? Hali dyan sa 3rd. Pading Jim, good afternoon. Yes, salamat Tabi Padi, maray na hapon sa mga parantabay. Katatapos pa sana sa pinapod ni Vice Mayor Dr. Bots Rivera na consultation meeting sa mga taga RHU, mga menro sa environment, sa health concern, digdi sa Banwaan kan Ginubatan dahilan saan saro sa mayor na pinag-ururunan digdi kung paano Tabi Padi madidispose an tauna nakatambak na mga infectious mga medical waste. Uy, naku. Sabi panahon pa inikan COVID. Hospital waste, medical waste, matindi yan. Digdi sa RHU. Sa Banwaan kan Ginubatan. Nasasaray sa na dain sa sarong protektado man na lugar na dahil man pwedeng maka-apektar sa komunidad. Pero susugdigdi kay Vice Mayor Dr. Bots Rivera dahil manayang pwede pagparasarayon, instead pagplanuhan na yan kan lokal na gobyerno kung paano na yan madidispose Tabi pa rin. Ang question, dakul ang proseso kay kung paano ini i-dispose. Asin, ano hapot nga sa ini i-dispose? Yan, sige. Kasi sa Albay, wala man kita isip. Yung nga yan dapat na ma-research na kung sa impikta tarapo, kan mga hospital waste, medical waste, na kan mga hospital, asin mga RHU, sa ibong kan bako man ini araw kan mga basura bagang pikta tatapok dyan sa Iwabiso. Roger, O yan, mabilog ng composite team pag-araradalan ini. And then saropa sa suwestyon ni Vice Mayor Rivera na once na naitapok na na-dispose na, gumibo na digdinin sarong pasilidad na duman sa na talaga
sentro na pagtapukan ka na sabing mga basura Oho. na gikan sa mga medical and mga infectious waste digdi sa Banuan kan Ginobatan. Dangugunta ang entrevista niya to pagkatapos kan meeting ni Vice Mayor Dr. Bots Rivera. Sige. Patihan po naman nga nandinig hapon sa kuana. At least nakita naman na nakaipog gatang infectious waste na kay storage na butang sa storage facility, but definitely in due time siyempre mapupuno din yan. And then siyempre sa mga other infectious waste pa, lalo na nag-administrate sa mga barangay, mag-kondyan. So, it's about time na magkaigo ng disposal of the mga kulantan. So, pagplanohan po na naman na kung ano pang pwedeng kondyan. So, mag-create pa ng composite team na immediately ma-action na niya to para at least talaga mahali na. And at the same time, Pirang taon na, bulan na yan, taon na yan? taon na po, taon medyo nahuli-ilay na po diyan, ano? So, nung time so, pano na? Pano na? Mapapano na po. Actually, pano na nga na po. Kaya sabi naman. Sa inyan po, sa bodega lang? Just ayaw kita po dyan storage facility, storage din sa RHU. Kaya, yan na po ang pigkakuha din na sabi ko, if ever, just in case tulad sa lima ako, baka magkaigaw ng problema. So, to prevent that mga problems na yan, pigaplano ang puna na muna na pwede nang ma-dispose, maalit na. Kung sisay po ang mga pwedeng makakuasan, aram naman dyan. Yan po dito po natin sa environment, sa sanitation, sa health, saka sa executive, po sa executive, kay mayor, sa office ng mayor. Pinag-usipan po naman kung unang pwedeng gibuhon with our mga kagawad. So parang naka-come up sila na may plan na gigibuhon. It has to be magkaroon ng composite team na So yan tabi pa niya nalaon niya plano sa to, and then kay Vice Mayor Dr. Bots Rivera. Very, very, very valid concern, Chief Jimmy. Hospital waste, yaon sa na pala nakasara, paano kung makakontaminar yan? Kaya sige i-follow up ten mga noorin man kay Dr. Boots kung ano mga development ka iyan, ha? Correct. Sige. So yan tabi pa and mga noorin hilingon tadawan sitwasyon kay ni by interview niya to kung bago na kay an health officer digdi. Ramo niya to kung ano ang sitwasyon kay ni asin kon ini delikado kung talagang safe man. Roger. At kinamumugtakan kay ni digdi sa RHU sa Banuan kan Ginobatan. Yan tabi pa yan sa tuyang mga dagdag na information from Sangguniang Bayan Ginobatan Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Susubaybayan tayan, very valid concern yan tabi dyan sa Ginobatan, ha? And mga noorin, baka makahuron taman si Dr. Boots Rivera. Anong advice mo, Tata Nems? Pwede si Angel. Ipasok natin. Angel, good afternoon. Ipasok mo na. Tataping, marwala uwi gini tataping. Ay, paano? Kaya mas masarami ni Sarpillo pag-urunan po sa aga. Sa aga na sa nagayon. So, patindiran mo ini sa kuya ka sa bago. Sige, logo na. Diday na ko na ilalaog. Ay, nanguna. Nabiti na naman. Makakulog mo na sa puson. Alang iya ka. Sige. Okay. Sa lang ini Sarpillo, para talasing ko na lang po. Sige. Bitin man ito, makulog sa puso. Salamat kan sa inyong paghinanyog. Mahal na amang Diyos ang magbantay day maghali. Barata alas 5 masunod na. Nadagog nindo ang mas pinagayon na